Strike ulit guys. Dalawang beses, pangalawang beses. Lord, sana this time. Sana napuruhan na to. Ay, padam pa na bangka. Lakas. Persayin na natin to. Sumusunod na naman siya. Malaban na naman. Lapit na mga master. Lapit nyo. Nalalaman na natin kung ang isda to. Ready natin yung gancho.
Ah. Kumaliwa siya. Baka natin sa kaliwa. Kumain na naman. Mukhang GT to ah. GT o kingfish. Lapit na. Malapit na makita. Kaya to. Tagal. Napakabot. Mapagod. Kingfish mga master. Kingfish ba to? Ang lapis ah. Ay naku po. Lapis. Another lapis mga master.
Grabe yung bendang rad ko. Ayos yung laban na binigay mo, Brad. Dito ah. Tagal mapagod oh. Delikado pag ano, binabahan nyo yung rad nyo. Kaya kailangan lagi lang siya nakangat kasi inaano nila sa batuhan, sinisiksik. Konti ka na lang. Ayan na. Ayan na, ayan na. At hindi tama niya ngayon. Whew! Sa wakas nailan din kita. Kingfish mga master. Grabe. Mamaw. So ano ulit to, kasing laki nung nahuli natin dito, or mas malaki to. Ayun oh. Queenfish. Akala ko ano na, akala ko ay kingfish or GT kasi hindi man lang siya tumalon. Yung pala ay lapis. Lapis pala, lapis. Yan mga master. Yan, so dali siya ng ano natin, metal jig na 10 grams. Grabe yung laban na binigay nito. So ayan guys, wala akong panimbang pero tansya ko rito ay nasa siguro ano to, 3.5 o kaya 4. Right, so tanggalin natin yung ano, at may oras pa tayo para maghagis. So picture muna natin siya. Alright guys, so mga master, dali ulit tayo ng ano, mamaw na queenfish. Yan oh. So kasing laki siya nung ano, huling nahuli natin dito. Mamaw na mamaw. Yan, nakadali sa kanya mga master ay 10 grams na jig. So ngayon tatanggalin ko siya. So set up natin mga master. Ultralight or light, bahala kayo. Ganda ng laban na binigay nito sa atin guys. Akala ko ay kingfish, yung pala ay lapis. So right, isin ko lang to. Ayan mga master, lapis. Yan o, mamaw. Right, so tabihin natin to para may oras pa naman tayo para maghagis, para makapaghagis pa tayo. So 6:20, 28. So
Alright guys, so pack up na tayo. Yung huli natin, twin fish mamaw. So naka-safety na siya sa bag. At we're going home guys. Uwi na tayo mga master. Kasi ipasok pa. So next time bawi na lang ulit tayo. Tama siya sa ayan. So time check 6:45. Kumagat siya around 6:05. Tapos successfully landed naman mga master. At napakaganda ng laban na binigay. So hindi siya yung ina-expect natin or yung gusto nating mahuli. Pero ayos lang. At least hindi tayo na zero. Tama yung buntot niya sa ulo ko. Ayos lang guys. Ang importante, may huli tayo at nabigyan tayo ng magandang laban. Yun yung importante. So yun. Thank you for watching mga master. Hanggang sa muli. So kita na tayo sa bike natin guys. Ayan. So yun lang service natin. So paano mga master, dito ko natatapusin yung video na to. At muli salamat sa panonood. Fish on mga master. Ayos.